Hi guys, welcome back to my channel Edmond Medaros and for today's quick tutorial, I'm going to show you guys what to do if your laptop is very slow after formatting and how to fix it in different method. Alright, so without further ado and let's go ahead. Ang first method na pwede natin gawin ay yung do clear cache. Para magawa natin yan, dito lang si start menu, click mo lang yan. And then dito sa searching bar, ay search mo lang yung desk cleanup and then click mo lang open. So dito sa drive selections, ay ka select yung C drives. Click mo lang yan. And then click mo lang itong OK. And then dito sa kanyang disk cleanup, ay ka check lahat yung box dito. Okay, so check lang natin yan. So after ma-check lahat ng box and then i-click mo lang to okay para mag-start yung cleaning process. So afterwards, you can check if the problem still persists. Do this next selections. right so on next ay pwede natin gamit yung run the check disk command. Para magawa natin yan, dito lang si start menu, click mo lang yan. And then dito sa search bar, ay search mo lang yung cmd or ito yung command prompt and then click mo lang tong run as administrator. And then dito sa kanyang uh, command prompt, ay kailan mo lang i-enter yung command keyword na ch key, key, space, c. Ayan. So, ito yung command keyword na kailangan mong inagay si HKEY, D, S key, space C. And then, kailangan mo nang press enter and then wait mo nang makomplete. Alright, so and then, kailangan mo nang mag-restart ng PC. So, if the problem still persists, do this another solution. So, click close lang natin ito. So, ang next solutions ay yung restart the system service. Para magawa natin yan, dito lang sa start ninyo click mo lang yan. And then dito sa searching bar, I search mo lang yung services. And then click mo lang tong run as administrator. And then dito sa services local. And then scroll lang tayo at hanapin natin yung sysman So scroll lang tayo. Okay. And then, and then ito na siya. Alright. So click mo lang tong sysman Mag right click ka lang. And then click mo lang tong restart. And then next settings na pwede mong gawin, I click mo lang tong properties. So dito sa kanyang properties ay dito lang sa startup type. Click mo lang itong uh, arrow na to and then select mo lang itong automatic, and then click mo lang itong apply, and then click mo lang ito, okay, alright? If the problem still persists, do this next solutions. Ang next solutions na pwede natin gawin ay yung perform a clean boat, alright? Para magawa natin yan, dito lang ulit sa start menu, click mo lang yan, and then dito sa searching bar, ay search mo lang yung msconfig or ito yung kinatawag na System Configurations, click mo lang itong Open. And then dito sa kanyang System Configurations, dito na sa taas, ay ka lang select yung Services. And then next, ay ka naman lang i-click itong Hide all Microsoft Services, click mo lang yan, check mo yung box. And then next, ay ka naman lang i-click itong Disable or, Alright, so after that, kana naman lang select yung dito sa taas, yung Startup. And then, click mo lang itong Open Task Manager. So, dito sa Task Manager, ay kana mo lang i-disable lahat ng unnecessary apps. Alright? And then, kapag na-disable mo na, and then, cross mo lang ito. And then, click mo lang itong Apply. And then, click mo lang ito. Okay. Alright? So, uh, and then, kailangan mo ulit dito mag-restart ang PC. Pag ganun pa rin yung problem still persists and the last method na pwede nating gawin ay yung tinatawag na perform an SFC and DSM scan. Alright, so dito lang si start menu, click mo lang yan and then dito sa searching bar ay search mo lang yung CMD o ito yung tinatawag na command prompt. So click mo lang itong run as administrator and then dito sa kanyang command prompt ay kailangan mo lang i-enter yung command keyword na SFC space slash scan now. And then another command na diesel.exe space slash online space slash clean up image slash restore health So i-copy paste mo lang so ilalagay ko to sa description box So after mamilagay yung uh, mga command keyword and then press mo lang yung enter and then wait mo lang may scan completely And then pagkatapos yan and then restart yung PC Ayan. So, ayan mga kaibigan, ganun lang po kasimple kung paano natin i-fix yung uh, laptop is very slow after formatting and kung paano natin yan maayos in different method. Alright, so please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.